around 3 o'clock in the morning. Nandito pa lang kami sa Lucena City. Mabagal ang aming takbuhan. Inaantok na kasi mga kasama, pati ako inaantok na rin. So kailangan ang takbo namin dahan-dahan muna. Papasok na po tayo ng Old Zigzag Road o tinatawag na Bitukang Manok. Actually 5 AM na ngayon. Nasiraan kami, ayaw mag-shift ng aking shifting gear. Hindi ko lang alam kung anong dahilan sa loob. Kaya namahinga muna kami ng almost 1 hour. Tapos takbuli kami. Ayun, second gear at to fourth gear lang ang nagagamit ko kasi ayaw ng permera. Pag naka permera ayaw pumunta ng segunda, pag naka segunda ayaw pumunta ng permera. Ng problema. Kaya ako kami ngayon sa Bitukang Manok. So kailangan ng permera dahil may hina na itong aking motor. Pag nadaanan namin ni mekaniko mamaya dyan, may gagawa ng motor, papagawa namin. Dapat sana kanina pa kami nakadaan dito. Problem hindi magandang kondisyon ng aking motor. Ayun. Palagay ko adjustment lang ng yung tumutulak sa clutch lever ang kailangan. Pinto yung kasama namin, ewan ko lang kung anong dahilan namin dito. Ano kaya problem? Napakapangit ng kondisyon ng ngayon Zigzag Road. Talanganin pa huminto. Problema nun. Ada na. Hey. Tara, ando na. Bitukang Manok. 1969, napakatagal na pala.
mag-shift sa segundo eh. Tatsagaan namin. Nakaraos din. Good morning! After 10 hours of traveling from Bulacan up to Atimonan, finally we got here. But this is not our final destination kasi nangangalahati pa lang kami. Ang aming destination talaga ay Sorsogon, pinakadulong bahagi ng Luzon. This is it! Woohoo! Ang sarap gumala! May motor ka lang, kahit maliit ang pera mo, pwede kang gumala. Importante, nasa kondisyon yung ating sasakyan. Ay, doon muna kami rito. Picture, picture! Picture muna kayo. Ganda na sikat ng araw. Nakisama sa amin ang panahon, walang ulan. Kahit pa paano eh, medyo nagkaroon kami ng aberya sa sasakyan, but nagtuloy-tuloy naman siya. Pagdating namin doon sa ano, papacheck ko tong aking motor para maayos. Pagkata nila nasa kondisyon ng ating sasakyan. Dito kami sa ano ngayon, sa timon ng Quezon. Hindi ko lang alam kung ano yung pangalan ng isla na yan sa kabila na yan. Hindi naman Pulilio yan eh. Dahil yan eh, ano eh, yan eh, ang Pulilio Island ay nasa tapat ng Infanta at Real Quezon. Ito hindi ko alam kung anong isla to. Buting ba to? Ay nako. Oh, okay na. Nag-ano lang eh, parang siguro kulang lang ng adjustment sa ano dito. Ina-adjustan to eh. Ito. Yan ang nagtutulak ng clutch eh. Ano, ginawa mo ba kanina? Tinulak mo din? Hindi. Iyan ko lang. Siguro yan lang adjustin. Pumapasok na eh. Pero kanina talaga ay pumasok ng segunda eh. Pero pag paatras, mapasok siya. Ano, nakarating na kayo rito? Hindi pa? First time. First time. Sa inyo, second. Ikaw second ha? Ay, oo nga pala no.
Nakasama ko siya lang sa Bicol. Beep.